Sospek sa robbery hold-up patay sa engkwentro sa Bungabo, Nueva Ecija. Isang pulis ang sugatan. Nakaalerto CJ Torida. Isang lalaking sospek sa pang-hold up sa Gabaldon, Nueva Ecija ang napatay sa engkwentro sa liblib na bahagi ng Barangay Bantug, Bungabo, Nueva Vizcaya hapon noong Martes. Magkaroon tayo ng dragnet operation sa mabilis na aksyon ng ating mga tropa na nakaantabay na rin kasi meron silang ginaganap na oplansita at saka checkpoint. Sa operasyon, namataan ang dalawang sospek na sakay ng motorsiklo pero mabilis na pinaandar ang kanilang mga sasakyan habang papalapit ang mga pulis. Habang hinahabol ng mga pulis, pinaputukan umano sila ng mga sospek. Tinamaan sa kaliwang hita ang isang pulis. Tapos nung pagbukas ko ng pinto, pag ganun ko po, sir, kaya may tama ako, sir. Kaya mo pa, yan. Sir, tapos sabi niya, sige, yan. Tapos nung paglabas ko po, kinuha ko yung isa, pinusasa ko. Gumanti ng putok ang mga otoridad na nagresulta sa pagkasawi ng isa sa mga sospek. Inaresto ang isa pa. Hindi nagbigay ng anumang pahayag ang naarestong sospek pero aminado siya sa ginawang krimen nang kausapin siya ng GMA Regional TV News Team. Sir, isa ka doon sa suspect na ng hold up? Na-recover ng pulisya ang motorsiklo at mga baril na ginamit ng mga sospek sa pang-hold up. Nabawi rin ang ilang gamit ng kanilang biktima. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa umano'y isa pang kasama ng mga sospek na hinihinalang tumangay sa tinatayang 2 milyong pisong halaga ng pera na nakuha nila sa biktima. Sinisikap ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng napatay na sospek. CJ Torida, One North Central Luzon.